Magandang hapon mga ka-dragon ma'am diha. Yes, wala bang ulan sa inyo, dzai? Grabe kayo ante, dzai. O ka-focus kayo, ka-seryoso kaayo, dzai. For today's video mga dzai, ay di dzai nag-blackening shampoo. Ako dzai naghahalo talaga ako dito sa shampoo ko, dzai blackening shampoo kay kulayan ko talaga tong aking buhok na namurakan mo na talagang bronze, dzai. Grabe talaga, pwede na ka talaga to isang tong buhok ko. Oh. Ang pangit na talaga, dzai. Oy, kay naisipan ko talaga dahil magsariling sikap na lang ako nito magtina-tina sa aking buhok. Ay pinaiksian ko naman talaga to ng bongga, dzai. Kay grabe sobrang init sa panahon, dzai. Naglalagas na kasi talaga siya, dzai. Oy, hindi na talaga ka nais-nais ang aking itsura ng aking hair, dzai. So ngayon na nga, dzai, no, dito tayo. O, magpahid-pahid lang ako niyan. Hindi na kailangan yan ng brush, dahil kay easy raman na kay blackening shampoo lang man yan. So mabilis lang yan siya dumikit sa ating buhok. O, nagpahid-pahid lang ako niyan, ha. Nakarealize na talaga ako, dzai, na hindi talaga maganda kang hair kasi yung kulay dahil wala, hindi na talaga nagfantay, dzai, sa aking buhok, dzai. Kaya kailangan ko na talaga tong ipa-black, dzai, para maging normal ba, back to reality tayo. Bahala na ni siya. And yes, dahil pinafotolan ko talaga yan. Kay grabe talaga, para nang dito si Dora the Explorer. Kay bawal man daw talaga dahil mahaba buhok doon, dahil tsaka may kulay, dahil magsunod na lang tayo doon, dahil hindi na lang tayo magpatigas-tigas ng ating ulo, kay para hindi tayo madispatcha doon ba. Nagustuhan ko talaga tong blackening shampoo, dahil kasi easy lang siya kaysa magpunta-punta pa tayong parlor. Wala na, ay kaso tagkwarta na kaya naman ni nato. Yes, dzai, pero ang pagkatinuod, dzai, wala dzai kabayad sa parlor, dahil mo nang kita dyan nagputol-putol, di pa dyan mo angkon. Oy, isos, ginaw ko pilar may pagpahid-pahid anay, o diba, basta matabo na ra ng mga di bronseng kulay diha, okay na kayo na. Pero nahirapan talaga ako dyan sa kalisod, dzai, ay bandang likod, dzai, kay talin niya hindi na magpantay dyan sa ubos, mga itim sobra, pero sa taas hindi na pala na itim. Habulin ako nito ng aso, dzai, ba hindi nagpantay ang kulay, dzai, kaya delikids talaga ako nito ba. Og syempre mga dzai, fast forward na tayo, dzai, dili na tayo magpaligoy-ligoy pa. Andias, o diba, nakaligo na yung ante, o diba, nagmukha na talaga siyang si Dora, day. Grabe ka fresco ang feeling ni ante mo, day.